At doon sa ating mga followers at mga kababayan na nais magpaabot ng tulong sa ating mga kababayang sinalanta ng pagbaha dito sa Northern Samar, ang inyong lingkod, Maestro Waray, ay maaari po ninyong gamitin o gawing instrumento para po ipaabot ang inyong tulong, malasakit at pagmamahal sa ating mga kababayan. Ayan, dagang salamat sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal. Yes, you break it down. Yung Merry Christmas po sa lahat ng ating mga kababayan at sa aking mga followers sa buong mundo. At ayan mga guys, nandito ng pagpapatuloy ng ating vlog sa ating pagpunta dito sa Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar. Grabe oh! Sigat and baha! Guys, oh! Apan barangay! Maligod ka niya pag-video. Ata! Grabe oh! Unwitting shade! Haros patuhod. Ito mga balay niyan nga. Kuan. Mahigda na ta. Paundo lang pag-direksyon niyan. Ayan, welcome back mga guys, and for today's video, nandito na po tayo ngayon sa Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar, at talaga naman pong baha po ngayon dito mga guys. At ayan, sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at syempre halakhakan. At tayo na mga guys, let's go! Baha! Paano lasan ang pagdirig niyan? Huh? Grabe guys, baha po yung Barangay Bungliw. So dito tayo dadaan sa kabilang ibayo. Ayan mga guys, so apaw na apaw yung tubig, at hindi lamang po yan dito dahil halos maraming area po dito yung binaha po talaga mga guys. Tutulnog ka? Po. Grabe oh. Patuhod. Hanggang tuhod talaga mga guys. Masalar man dito sa buka mama no. Ayan oh. So, yung buong barangay baha guys. Ha? Guys, baha. Ayan o. Baha ang Bungliw. Ang Bungliw namin ay baha. Pauli agad man yun na kami. Oo. Puro laiyop ipikto saan sakay. Ayan, kila padisim yun guys. Ayan oh. Sinasalubong kagad si Evie. Sinasalubong kagad si Evie na mga bibis ka. Oh. Bilis. Ayan. Hello. Mapay nga Pasko. Sa'yo ang motor, puro malaluwat kan Mika. Ipikto sa andara. Ayan mga guys, baha po ngayon ang lugar ng aking asawa dito po sa Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar. Pero magkagayon man, tuloy na tuloy pa rin po ang Pasko. Ayan, kahit simpleng handaan, simpleng salo-salo, at syempre simpleng tao, simpleng buhay po tayo ngayon for today's video. Masaya na po tayo dahil nagkatipon-tipon po, at syempre magkikita-kita po yung mga buong mag-anak dito po sa Barangay Bungliw. Ayan mga guys, abangan po ninyo ang iba pang mga vlog natin dito
dito bagaman baha po pero tuloy na tuloy po ang kasiyahan. Ayan, daghang salamat po sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal. Merry Christmas po sa lahat ng aking mga followers. Abangan po ninyo ang aking iba pang mga vlog dito po sa selebrasyon ng Kapaskuhan dito sa Barangay Bongleulo, ang Northern Samar. Muli ang aking pagbati ng Merry Christmas sa lahat. At doon sa ating mga followers at mga kababayan na nais magpaabot ng tulong sa ating mga kababayang sinalanta ng pagbaha dito sa Northern Samar, ang inyong lingkod, Maestro Waray, ay maaari po ninyong gamitin o gawing instrumento para po ipaabot ang inyong tulong, malasakit at pagmamahal sa ating mga kababayan. Ayan, dagang salamat sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal. Yes, you break it down. Yung Merry Christmas po sa lahat ng ating mga kababayan at sa aking mga followers sa buong mundo.